Hi friends! So welcome back sa ating Team Paganda channel. I'm GetStory, so welcome back. So for today's video, pag-uusapan natin kung paano nga ba ang tamang paggamit ng sunflower oil. Ano pa mga sunflower na beauty set na yan? Yung scrub, lotion, meron din tayong serum. So ayan. And paano ba siya isama sa ating mga skincare routine, sa body care routine natin? So kung nagtatanong, isa ka sa nagtatanong kung paano ba, just keep on watching. Ito na nga mga friends, umpisahan na natin. Pero bago ang lahat, ito ko muna sa inyo yung aking mga sunflower dito. Actually, isang set siya. Sunflower Beauty Set from Gorgeous G Skin Essentials. So, ito yung kanilang sunflower oil. 100% pure sunflower oil ito. So, ayan. 2 weeks ko nang ginagamit yan. And makikita nyo yung before na yung condition ng skin ko. And ito na ngayon. So, mga 2 weeks ko na yan ginagamit. Meron din silang sunflower serum. Ayan, may paganyan tayo. Kompleto to mga friends. Meron silang milk strawberry salt scrub. Ayan. Yung parang nasa sachet lang siya. Ay, pouch pala. Nasa pouch. And meron din silang yung nasa container na siya. So, mamimili kayo. Meron kasi sila ng mga iba't ibang set doon. Ililink ko na lang sa baba yung kanilang store sa Lazada. So, ayan. Yung isang set nila, isang sunflower oil, tapos isang salt scrub. Ayan, magkasama yan. Meron din namang isang set na ganito. Meron siyang soap. Ayan, meron siyang soap. Ito pala yung soap. Sunflower soap with apricot. Malaki na to, mga moms. Malaki na to, mga friends. Tingnan nyo, ang kapal niya. So, matagal nyo na itong gagamitin. Yung isang set naman, ito yung magkakasama. Yung strawberry scrub na nasa container. Tapos, merong isang soap. And, syempre, hindi mawawala yung ating sunflower oil. So, ayan. Yung isang set naman nila, yung pinaka-complete set. Ay, hindi naman actually complete set. 4 na products naman siya. Magkakasama. Sunflower oil. Tapos, yung soap, merong scrub, and kasama na yung kanyang, meron silang lotion. So, ano pang hinihintay mo? Kompleto na yan. And, nagamit ko na itong lahat, mga friends. Kaya, share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko, paano ko ba siya sinasama sa skincare routine ko. So, itong sunflower oil, dahil naka-makeup ako, pwede natin siyang gawing makeup remover. Ayan. Benefits, kaya hype na hype talaga itong sunflower oil. Nakakatanggal siya ng acne. Yung mga dark spots natin dyan, kaya niyang pabalain. Pero wag kayong umasa na agad-agad. Siyempre, it takes time talaga. Mga 1 month, 2 months. Ayan, doon mo talaga makikita yung pinaka-result. Huwag ka maghanap ng result agad kung mga 1 week pa lang, 2 weeks ka pa lang gumagamit. Hindi ganun yung friends. Hindi ito magic. So, ang isang use nitong sunflower oil, dahil naka-makeup tayo, pwede natin siyang maging makeup remover. So, ito, maglalagay lang ako sa cotton balls. Ewan ko ba, mas gusto ko talaga yung normal na cotton. So, ayan, tatanggalin natin ng ating makeup. Ito palang ano to, yung pinaka magic tint or lip tint. Ano ba to? Magic lip and cheek serum ko. Mahirap talaga to matanggal ito from Reno Skin. Konting dot ko lang dyan, konting dot ko lang dito, tapos sa lips. Sobrang matanggal. Pero tinan nyo yung difference. Ayan. Pag hindi pa siya matanggal, dagdagan natin ng sunflower oil. Murang-mura lang yung sunflower oil na yan. May set na sila, ganyan. Hindi ka na mahihirapan maghanap ng kapir, maghanap ng scrub. Andyan na yan sa store nila. By the way, kung ma-visit niyo yung kanilang store, ano pa ito kilala ko kasi ang owner, bago pa lang talaga sila. So, ayun. Let's support natin ang mga small business. And sigurado naman kung talagang legit to. Ayan. So, ayan. Natanggal na siya, mga friends. Oh. Tanggal na ang ating makeup. Yung eye makeup ko, hindi ko muna siya tatanggalin kasi, para may konting buhay naman ang ating mukha. Ayan.
And yung aking kilay, nagpa-ano ko, taga-inisa-isa ko. Nagpa-microblading and micro-shading ako. Kung gusto nyo malaman kung saan, napakamura lang nito mga friends. Naka-promo sila, 2,000 lang. Magkakaroon ka na ng pack na kilay. Ililink ko din yan sa baba. So, ayan. Pag wala na tayong makeup, or kahit naman hindi kayo mag-makeup, galing kayo sa labas, nag-sunscreen kayo, pag uwi nyo ng bahay, kailangan pa rin talagang mag-remove ng mga dirt dyan, yung sunblock sunscreen natin. So, pwede yung sunflower oil. And next, ang soap. So, babalik ako. Kukunin ko lang yung aking soap na pinutol. Ito kasi bago to eh. So, wait lang. So, ito na friends, nagtali na ako dito. Ayan, ganito lang. Putulin nyo lang siya ng ganyan kaliit. Ganyan na yung ginagawa ko. So, pabulain natin sa ating mga palad ang sunflower soap na ito. Mga friends, sobrang mild lang ng amoy nito. And makikita nyo may mga beads dyan. No? Ayan. Wow, ganda diba? Super mild. Wala akong hapdi talaga nararamdaman dito nung kapag ginagamit ko ito. So, ayan. Kuskusin lang natin ang soap. Patagalin natin mga 60 seconds. Ayan. Yan. Oh, diba? Walang hapde. Super mild lang talaga siya. Hindi siya kagaya ng mga kojic soap na mga hapde and matatapang. No, hindi siya ganun. So yan friends, after na syempre, ako talagang gumagamit na ako ng tissue. Ayoko na ng mga towel. Ito, mas madali pagkapunas mo, tapon na kaagad. After yung ating soap, meron kayong toner. Mag-toner kayo, kahit ano. Wala pa kasi silang toner sa kanilang Sunflower Beauty Set. So, kahit anong toner yung gamitin nyo. Gamit ko itong Miracle Toner. Napapansin nyo, medyo konti pa lang siya kasi bago pa lang ito. So, ayan. Toner tayo. Upward. Itong Miracle Toner na to, medyo may pagkahapdi siya. And may cooling effect. Nagustuhan ko to kasi meron siyang tawas, calamansi, baking soda, and tea tree oil. Meron din siyang niacinamide. Nakakatanggal ng mga pimples din yan. And nakaka-bright. So, ayan. I-partner mo ito sa sunflower oil pack na paka na. Ayan o. Pagka-apply mo, mga siguro 1 minute siyang merong cooling effect. So, after nyan, para mawala yung medyo konting hapde, yan, medyo patuyuin natin ng kaunti. Gumagamit ako ng Lux Organics na aloe vera soothing gel. Pwede ito sa lahat ng types ng skin. Ako ay merong sensitive, oily, combination. Parang ganun oily yung skin ko. Sensitive din yung skin ko. So, ayan. Magkuha lang tayo ng kaunti. Ayan. Apply it all over your face. Ayan. Nawawala na yung medyo hapdi effect niya dahil sa toner. Ayan. Sa face muna tayo ha. After ko nito mag-aloe vera soothing gel ng Lux Organics. Gusto ko din yung una kong tinry talaga yung Nature Republic. Nakadami akong ganun. Tapos sabi ko, parang may iba naman. Try ko kaya itong Lux Organics. And okay naman din talaga siya sa aking face. Wala namang reaction na masama. Hindi naman nag-break out ng aking face lock. So, ayan. Kaya ako gumamit ng sunflower oil at saka ng mga beauty set nila. Kasi, dahil nga kakamask, nawawala. Tapos, magkakaroon ng mark, ganyan. Tapos, ayan. So, unti-unti naman talaga siyang nawawala. Ito yung condition ng face ko before. Ito, kung makikita nyo yan, masyadong hinog na hinog talaga yan. And dito, tapos yung mga dito, karaniwan talaga dito ako sa baba nagkakaroon. Kasi meron nga akong hormonal imbalance. So, pero bihira talaga dito. Ayan, tingnan nyo. Nagkaroon ako ng pimples dito. Sobrang yan, hinog na hinog. Pero tingnan nyo ngayon. Ayan. Na lang siya, flat na siya, mark na lang itong tinatanggal ko. Merong konting laman pa siya, and naniniwala ko na unti-unti talaga siyang mawawala. Kasi yung sunflower oil na to,
Pure ito galing siya sa sunflower seeds. And nabasa ko talagang ano siya, magaling talaga siya magpatanggal ng mga dark spots, yung mga may itim natin dyan. Pwede rin siya sa kilikili, nilalagay ko din siya sa tuwing gabi. By the way, ang paggamit ng sunflower oil, ako, for me talaga ha, hindi ko siya ginagamit sa muka and sa katawan kapag araw. Lalo na kapag ma-expose, kasi araw-araw kong umaalis, araw-araw kong pamapasok. So, pag na-expose kasi sa sunlight, kasi oil pa rin ito. For me kasi kapag oil tapos na-expose ka sa sunlight, sa init, mangingitim talaga tayo. Meron talagang tendency na ganyan. Kaya, hindi ko na talaga siya ginagamit sa umaga dahil hindi naman po ako maputi. So, ayoko mas lalong umitim pa mga friends. So, ayan. Itong routine na to ay nighttime routine kasama itong sunflower oil. So, after nga nito, diba? Nagdaldal muna tayo para habang pinapatayo natin lang ating soothing gel, aloe vera soothing gel. Addict talaga ako sa aloe vera soothing gel na yun. After ng aloe vera soothing gel, dahil wala pa naman silang kasama sa beauty set yung toner and yung moisturizer, wala pa. So, gumamit muna tayo ng iba. Tapos, next natin itong sunflower serum nila. Alam niyo ba, sinabi ko na to sa last vlog ko, sobrang addict ako sa mga serums. Ang dami ko, may vitamin C dyan, may magic serum, ang dami mga serum dyan. Kasi gusto ko talaga nag-a-apply ng serum. Parang ayoko talagang nagigintigang yung aking face lock. Ayoko nagiging dry. So, ayan. Ito yung kanyang serum. Ang consistency niya ay apply natin sa face. Gusto ko yung ganito. Gusto ko talaga yung serum na medyo ma-oil. Ewan ko yung iba kasi mas gusto nila yung mas madaling matuyo. Yung pag pinahid mong ganyan, matutuyo siya agad. Ako naman, gusto ko sa mga serum, yung mga oil type talaga. Yung alam kong mamamoisture yung aking face. Ayan. So, ganyan siya. After ng serum, sunflower serum. Di ba? Ang dami natin nila. Ganyan talaga. Kailangan pagtsagaan natin. Lalo na hype ng sunflower ngayon. And na-discover ng karamihan sa atin na talagang effective itong sunflower oil. Kasi sa akin, talagang nawala. Eh, napapansin ko na iba yung magbubulong ka talaga pag gumagamit ka ng sunflower oil. Ayan o. Ito talaga grabe yan. Pero dito na siya nawawala. Dito din. Ito, tinabuan ako kagabi. Kagabi lang to. Yan. Kasi syempre, ang hormones, hindi natin yan mapipigilan. Talaga, medyo nagloloko talaga. So, after ng serum, medyo ganto-ganto nga natin, ipat-pat natin para manuot ang serum. Ayan. Dito na natin i-apply ngayon ang sunflower oil. So, kanina pinantanggal natin siya ng makeup. And ito, sinama naman natin siya sa ating skincare routine. Pwede yan. So, ayan. Kung meron kayong gusto nyong maglagay ng night cream, after serum, pwede kayo maglagay ng night cream. Kung wala naman, optional yun. Kung wala naman, idiretso nyo na sa sunflower oil. So, ito yung pinaka-last na ating ilalagay para, ano siya, mababad siya ng buong magdamag. Kapag mag-apply kayo ng skincare routine nyo sa gabi, 3 hours before nung talagang matutulog kayo. Kasi kapag yung talagang bago kayo matulog, tsaka kayo maglalagay nito. Tapos ang higa nyo, yung mga nakaganyan sa mga pillows nyo, parang wala din siyang effect. Yung mga products, mapupunta lang sa mga punda natin, ganun sa mga pillows natin. Kaya, patagalin mo natin 3 hours kung ang sleeping time nyo ay 12 o'clock, so mga 9 pa lang maglagay na kayo. So, agahan natin. Mas maaga, mas maganda kasi para manuot muna yung mga products yan, mga ingredients, bago tayo sa malpak sa mga pillows natin. So, yun. Ayan. Yung scrub naman, so tapos na, ayan natin skincare routine kasama ng sunflower. Sa face naman. Yung body care naman natin, ang ginagawa ko dyan, yung soap muna, inaano ko sa aking body, ayan, soap muna, and then, tsaka ako nag-scrub ako, nilalagay ko lang siya sa isang container. Meron akong ganito na wala nang laman, so ang ginagawa ko, nilalagay ko doon yung sea salt or strawberry scrub, tapos, wag naman masyado, kailangan ano siya, kumbaga even. Huwag masyadong madami yung scrub nyo kasi pag masyadong madami yung sea salt scrub na inilagay nyo, kailangan madami ding oil yung gagawin ninyo. So, dapat kailangan ano lang. Para tipid. Yung iba yung ginagawa, nilalagay na nila lahat ng salt scrub nila
Tapos, nilalagay na din nila lahat doon sa container yung sunflower oil para pag gagamitin nila, ano na lang sila, kuha na lang sila ng kuha. Pero kung ginagawa ko, kasi hindi naman ako everyday nag-scrub. Kasi itong sea salt scrub na ito ay gawa siya sa dead sea salt ang ingredients nito. So, hindi tayo talaga pwede araw-araw mag-exfoliate. Exfoliator kasi itong mga scrub. Hindi tayo pwede mag-exfoliate everyday. Kasi, kumbaga, parang tinatanggal niyo yung mga dead skin. Araw-araw ba? Araw-araw, tatanggalin mo yung dead skin. Paano kung wala na? So, madadamage na yung ating skin. Advisable lamang ito 2 to 3 times a week. Ayan. Yung pag-scrub natin. Sea salt scrub plus sunflower oil. So, ganyan. And, tandaan nyo, wag nyo ilalagay sa face ang scrub. Wag na wag kayong mag-scrub ng sea salt scrub sa ating mga face. Kasi, ang mga mukha natin ay maninipis lang. Ewan ko lang sa'yo. Ibig ko sabihin, parang, ayan o, so, super sensitive ng face natin talaga. Super sensitive yan. And kapag, isipin mo, kapag in-apply mo, alam mo yung mga texture ng mga, yung rock salt, ganon. Yung mga rock salt, yung mga ganun, sobrang kaspang. Pag nilagay mo siya, in-scrub mo siya sa face natin, sa face nyo, maaaring wala kayong makita na visible na sugat-sugat dyan. Pero kapag ginamitan ng microscope or whatever, makikita doon na nagkakasugat-sugat yung ating face dahil sa scrub na yan. So, hindi talaga siya advisable. So, yon after ko maligo, nag-a-apply na ako ng ito, yung sunflower lotion with SPF 30 nila. Ginagamit ko to sa umaga. Ayan. Kasi meron siyang SPF 30. Pero, hindi ko siya nilalagyan ng oil. Kasi, di ba nga, sabi ko sa inyo, hindi ako nag-aano ng oil sa umaga. Lalong-lalo na kapag ka ma-expose ako sa kainitan ng araw. So, ayan. Ito lang ginagamit ko. Ganito siya. Ito lang. Alam nyo, konti na nga lang, nakapipi na siya. Gusto ko to kasi alam niyo ba tayo mga thunders, lagi tayo 'di ba may mga Vicks or mga any katingkong ganyan, mga pampamahid sa ating mga katawan kasi gusto natin yung mga menthol, mint or whatever. Itong lotion nila amoy ano siya, yung amoy menthol, ganyan. Pag in-apply mo siya sa iyong katawan, meron siyang cooling effect, mga friends. Ganyan siya. May cooling effect siya. So, ayun, kapag day, hindi ko siya nilalagyan ng oil. Pero kapag sa gabi na, so, ganito ginagawa ko, naglalagay ako ng kaunting ganyan, sa gabi na ito ha, meron ng sunflower oil. Kasi para manuot. Sa akin, baka may pag-asang pa pumuti ang ating katawan. So, ito, wait lang. Nilalagyan ko siya nito. Ayan, ganyan siya. Yan. Try nyo lang, all over your body. Yan, tapos sa legs. Gusto ko talaga yung ganyan. Yung, alam niyo yun, yung hindi dry yung ating skin. Ayaw kasi yung dry eh. So, ayan. Hindi naman siya mainit sa katawan. Hindi siya mainit sa katawan kasi meron nga siyang, yung lotion, meron siyang cooling effect. Ayan. Hindi ko pa kasi na-try yung sunflower oil lang sa buong katawan. Parang ayokong i-try kasi mainit nga eh. Pero pag sinamahan nyo nitong sunflower lotion with SPF 30, hindi porket SPF 30 is umaga nyo lang gagamitin mga friends. Pwede din ito sa gabi. So ayan, nararamdaman ko may cooling effect. And ang bango niya. Lalo na kung gusto mo yung mga menthol, ganyan, mga mint na scent. Pak na pak ito sa inyo. So, ayan lang, ginagawa ko. Sa Gorgeous G Skin Essentials. Nakakabulol naman yan. Yan, nililink ko sa baba yung kanilang Lazada. And super legit nito mga to. Ginagamit ko talaga sila. Ayan, maraming salamat sa sunflower oil na na-discover natin. Na hindi mo na kailangan maghanap ng mga kapartner kasi pag pumunta ka sa kanilang store, andun na. So, kung nakatulong sa inyo itong vlog na ito sa paggamit ng sunflower oil, ay click mo na yung like button, thumbs up, like, pareha na pala yun. So, wag mo din kalimutan mag-subscribe. Meron din akong page, yung Getch Vlogs, yan sa Facebook. Doon ako nagpo-post ng mga pictures ko, ng mga bago kong upload. So, may mga products din ako na mga sinishare doon. Puntahan nyo na lang mga friends. So, maraming salamat sa panonood. Keep safe everyone and wag mong kalimutan na God loves you and God loves me. Bye!